Hi guys! Welcome sa Sipnayan. In this video ay tutuloy natin ang ating series on converting repeating decimals to fraction. So kung napanood niyo yung previous videos, ang ginawa natin was to convert yung mga numbers, repeating decimals with one repeating digit doon sa papuntang fraction, and meron din tayong two digits na nagre-repeat. 8181 ata yun sa previous video. And meron pa tayong tatlo. 0.321, 321, 321, and so on. So, yan. Kung hindi nyo paalam paano to i-convert to fraction, pwede nyong bisitahin yung previous videos natin dito sa series. Now, at the end of the video, in the second part, ang tanong ko sa inyo is paano naman yung mga ganitong klase. So, may nagre-repeat siya, pero sa unahan, merong hindi nagre-repeat. Kagaya nito, 8. Tapos ito naman, 41. Tapos meron nagre-repeat na digit. Infinitely many after nung mga non-repeating digits. Okay, so paano natin yan isosolve, for example? 0.83333. Tanong, uubra pa rin ba yung mga ginawa natin sa previous videos? Yung multiply by 10 and then we subtract, So, we let x be equal to 0.8333 and so on. Now, remember, the goal is to eliminate yung mga repeating decimals. If you multiply by 10, we have 10x is equal to 8.33333 and so on. Pag nag-subtract tayo, mukhang meron naman tayo may eliminate, kasi yung mga 3 dito, mawawala na yan. And all the 3's, Kasi pag nag-minus tayo, syempre, we start from the right. So, mawawala lahat yan, mga 3's na yan. Maging 0 na yan. 3 minus 3 is 0. Ibig sabihin, ang matitira lang sa atin, 8.3 minus 8, So, 10x minus x is 9x. And 8.3 minus 8 is ilan? I think 7.5. Which means that x is equal to 7.5 over 9. Now remember, we are looking for a fraction. So, may mukhang fraction na tayo kaso may decimal lang. So, ang gagawin natin is to remove the decimal by multiplying both the numerator and the denominator by 10. Diba pag nag-multiply tayo ng 10, ay we are moving the decimal point to the right once. So, magiging 75 over 90. And 75 over 90 can be reduced to lowest terms. Ano kaya kung dinivide natin by 5? Magiging 15 over 18. And if we further divide, I think obvious na siya. Divide by 3. Both the numerator and the denominator will have 5 over 6. So, dito ang x natin ay 5/6. Alright? Now, question. Maiiwasan ba natin yung decimal pag tayo ay nag-solve? Well, of course, lalakihan nyo lang yung decimal, lalakihan nyo yung multiplication nyo. For example, instead of 10, pwede natin gawing 100, para maging 83.33, Kasi kaya tayo nagkaroon ng decimal dito kasi 0.3 minus 0.8, So, kung ang matitira lang ay 0.333 lang dun sa decimal places, then pwede nating hindi na tayo dadaan ng dito, sa merong decimal point yung ating sagot. So, pwede natin i-try, 100 is 83. 100x is 83.33, Another solution is 100x is 83.3333, and so on. Pag 100, diba, dalawang decimal places. Tanong, x pa rin ba ang ma-minus ko? Magkakaroon ako ng 0.8 dito. Hindi na, kasi otherwise, meron pa rin akong decimal. So, gagawin ko yung 10x. Yung 10x ang ma-minus ko. Equals, kasi yung 10x, yung 8 nandito sa may sa may ones place, Ibig sabihin, ang matitira sa decimal
places ko, sa decimal numbers ko, 4.3333 na lang. Which means mai-eliminate yung mga 3's. No? So, meaning I have 90x, if I subtract, equals 75. No? And in fact, ito na yan. No? X equals 75 over 90. Which when reduced to lowest terms, pumunta siya dito. Nakikita nyo, syempre, mas malaki yung minultiply nyo, mas makakaiwas kayo dun sa decimal numbers na sasagot niyo. Okay, so, but either way, both are correct, mathematically, and I think pareho lang naman din. Kung halos pareho lang sila kabilis, no? O yung length nila pwede solve tayo. So dito, let's have, pwede nyo pag-isipan nyo muna, no, bago natin i-solve. So bibigyan ko kayo ng 5 seconds to solve, or to, not to solve, but to pause the video. So pag nag-start ako magbilang, pwede na kayo mag-pause, magka-countdown ako from 5 to 1. Pagdating ng 1 ay gagawin ko is to solve na. So kung gusto nyo i-pause yung video at i-solve nyo yung sarili nyo, you click the video, you click the pause button, no? Habang ako yung nagka-countdown. So start ko na yung countdown. 5, 4, 3, 2, 1. Okay, so solve ko na. So, ang gagawin ko dito is 1,000 na. 1,000x equals 416.666 and so on. Tapos, para matanggal, dapat may 0.6 ako dito, di ba? So, pwede akong 41.6, tama? So, 41.66 and so on. Dapat pareho kasing 0.6 eh. So, pag nag-41.6 ka na dito, hindi mo na ito sa-subtract. Kaya ang ginawa ko muna, 1,000 muna. So, 41.666 is 100x, no? Nag-times ako ng 100 para mapunta dito yung decimal point. So, if I subtract, I have 900x equals, what is 416 minus 41? 416 minus 41, that's 5. That's 375, no? That's 375. Okay, so mawawala na yung mga 6 kasi, syempre, magiging 0 na yan pag tayo nag-subtract. So, x equals 375 over 900. So, ano kayang pinakamalaking i-multiply natin? Or i-divide, sorry. So, 375, I think pwede sa multiples of 25 siya, no? Kasi 75 reps 900. So, siguro makakatipid tayo ng oras kung tayo ay magmumultiply or magdi-divide ng 75. Ng 25 pala. So, 375. Nag-calculator na ako para mabilis tayo. Divided by 25. That's 15, no? And 900 divided by 25. Sa 104, di ba? So, 36 ata. Sa 936. I think this is 36. And still, no? We can divide by 3. If we divide by 3, we have 5. And then we divide by 3, 12. So, 5 over 12. 5 12. Pwede na natin talagay dito. Equals 5 12. So, ito na yung pinakasagot natin. Okay. Pwede nyo i-check na if you want to check, we can use a calculator. Sabi natin kanina, ang fraction, ang isang meaning ng fraction is actually division, so, or a quotient. No? So, 6 means 5 divided by 6. So, dapat mag-0.8333 siya. Okay, tama naman tayo. Hindi naman tayo nabigo. And yung 5 over 12, o 5 12th. Ayan, 0.416666. Kaya siya nag-7 kasi nag-round off siya, but actually it's a never-ending 6. Okay? So, I hope may natutunan kayo dito sa video na to. Gusto ko yung invite sa ating
YouTube channel, youtube.com/user/zip9ph. Mag-subscribe kayo, no? Kasi dami nating ina-upload every week. Pwede rin kayo mag-explore, no? And syempre sa ating Facebook page. And sa Zip9, nandyan yung ating mga videos na nakalista, no? Sunod-sunod. So kung gusto yung sundan yung mga series, ito yung dapat yung puntahan yung zip9.com. Maraming salamat. I'll see you in the next tutorial.